sa sayaw. Ayun hanlitin yung sa marlon, mga kalagasan kong batanon, pakuran sa naray ang undayo. Labi na at mga bisita, nag-aandam manilang ikalalang, may daong at may sinsilyo ka, may pinutok kay nagkakabulsa. Alala, sige kita, ay nasayaw na at bisita, maupayaan na postura, kay namuhayra at nagala. Alala, sige kita, ay nasayaw na at bisita, maupayaan na postura, kay nagkakalupan at wala. Ay nagising na lagas na, kung alamat nagtutulog ba, pero nagmiminig pa yung daraga, maiyaig aadong itoransa. Mga tao bitang ipausa, kay ang lagas nag-iba ang forma, magsayaw lang iyahin kuransa, nagluluhod-luhod ang daluma. Alala, sige kita, kay nasayaw na bisita, maupaya at pamustura, kay namuhayra at nagala. Alala, sige kita, kay nasayaw na bisita, maupaya at pamustura, kay nagkakalupan at warta. Okay, dako salamat Sir Harold Bacolod. Ug sugad man ang iyang timpane sa nohi Madam Lorena Badi Gimbao-Libot. Nga na yan anakon nga ako pagkumbida pa ang mga kasangkayan, anaton ikasigyo ananon nga adang pa hiton gawas hiton aton klasa nga kumali na kamo hiton aton sayawan, kaya di Marisyo na din yan adi kaupod ta, adi na hiton aton sayawan ang aton Vice Governor ang probinsya Sirangan